Hello mga mamis! At sa lahat ng mga food lovers na gaya namin. Welcome to another episode of Cooking Smart. We are your hosts, Mami Lid and Ate Lorna. Kasama po ninyo in the next 30 minutes ng pagluluto ng mga pagkain healthy for your heart and good for your pockets. Nako Ate Lorna, I'm sure a lot of our mommy friends are so worried every day. As in, araw-araw, no? nag-aalala yung mga yan kung ano ipababaon sa kanilang mga anak sa school. Tama ka dyan, Mami Leeds. Pero today, problem solved. Dahil sa mga mamis, tutura namin kayo ng isang recipes na siguradong magugustuhan ng inyong mga anak. I'm sure excited na ang mga mamis dyan. Pero bago ninyo ahanda ang inyong papel at lapis, let's pause for a while and please join us in prayer. Heavenly Father, we come to you this morning. We thank you for your goodness to us. Lord, we pray that you would continue to guide us and give us wisdom as we share to our friends how to cook healthy food. Thank you for answering our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, ang ating recipe para sa araw na ito, ay tatawagin nating tofu sandwich spread. Ay, magtataka kayo, ano ba yung tofu sandwich spread? Ngayon lang ako nakarinig niyan. Pero alam nyo, ang tofu, at Lorna, hindi lang yan ginagamit para pang -ulam. No? Usually, pang yan. Pero ngayon, gagawin po natin siyang palaman sa tinapay. Okay. okay. Tignan natin kung ano mga ingredients natin, Ate Lorna. Uh, meron ako dito isang kilo na tofu. Dapat po ay firm. at Lorna, ano bang benefits ang makukuha nila sa tokwa? Oh, napakaganda po ng tokwa. Kasi mura na po siya at maganda pa po sa ating kalusugan. Kasi po, ang tokwa ay nanggaling po ito sa soya. Alam niyo po, mura na siya, mataas pa sa protina. Pwede po siyang kapalit ng karne no? Alternative po sa karne. At ito po ay marami tayong mapagpagkunan ng mga magandang benepisyo sa ating katawan. Hindi lang po ano, hindi lang po protina, kundi uh, ito po ay napag-aralan po ng sensya na ito po ay anti-cancer din, no? At ito rin po ay anti-anemic, mataas din po siya sa iron. So napakaganda po ng ano, wow, ang pa benefits nito, Ate Lorna. Usually, ang ginagawa natin, di ba? Egg sandwich. So, at uh, sa mga vegan dyan, ito ay tamang-tama -tama para sa inyo. So, ang ating pang susunod na ingredients na idadagdag dito ay light mayo. No? Meron tayong 3-4 cup na light mayo. Uh, ito, Ate Lorna, ay uh, pag sinabi mong light, ano ba ibig sabihin noon? Uh, ang light, maaari siyang binawasan ng ano ng mantika o oil at saka ng egg at mayroon siyang idinagdag doon na cornstarch para maging light yung mayo. Okay, hindi hindi ako tataba diyan pag kakainin ko 'yan. Pag madami, tataba ka rin. Oh, okay. Yung tama lang dapat. Okay. So susunod natin ingredients ay isang tablespoon na sweet pickle relish. Okay. Ito ay, ano ba ang pickle, yung relish? Parang ano ito, di ba? Ah, Maasim-asim. Okay, Cucumber din ito. Maasim-asim na matamis-tamis. Ano siya? Uh, Pangpadagdag ng lasa, ng pampasarap. Para may dating, di ba? Okay, para may dating oh, yung oh, ating yan. spread. Ito naman ay lalagyan din natin siya ng red bell pepper. Okay? Ano lang to, mga siguro 1 tablespoon no para lang maging attractive sa mga bata may dating okay, okay. pero may benefit din ito, di ba Atilorna Of course lalo na pag kinain natin tong ano uh, raw o hilaw no mataas raw Ryan na. mataas sa vitamin C ang ano ang bell pepper at uh, lalo na sa mga bata may protection na hindi tayo magkaroon ng ano ng ubo no? Kasi lalo na sa ngayon, ulan ng ulan. So, uh, maganda po ang ano, mm, bell pepper. Okay. Okay, Ate Lorna, salamat. Okay, ito naman ang one half tablespoon ng turmeric. Turmeric? Ano ba ang turmeric, Ate Lorna, sa Tagalog? Ay, turmeric. Ito ay tinatawag na luyang dilaw sa atin, no? Ako, luyang dilaw lang pala yan, pinaganda pa. Siyempre, English kasi yung salita mo, kaya <laughs> sa Tagalog, luyang dilaw po ito. Maraming po nito sa palengke, no? Nabibili po ito. Pero ito ay powder form po. Napakaganda po ng ano, ng luyang dilaw. Alam nyo po, ito ay uh, anti-cancer na. Na found out din ngayon ng siyensa. At saka, ito ay uh, diuretic, diuretic. Diuretic ito uh, nagpapaganda ng pagdaloy ng ihi. So, nag, uh, aids sa production ng, uh, ng ihi sa ating kidney. Okay. Ang ating... Ano pang pa sunod, Mami Lids? Okay, para dun sa ating... Uh... Yung gagawin natin ang tofu sandwich spread. Ito ang last nating uh, ingredient, no? Uh, sea salt or rock salt, no? Yung pino pero pagka dina, nilagay niyo po sa inyong uh, sandwich spread dapat po ay eh, pinuhin niyo nang hindi bumara sa lalamunan niyo. Okay, mamaya makikita niyo kung paano natin pipinuhin 'yan. Ngayon, ready na tayo na i-mix. Okay, sige, i mo na. Okay. Para uh, makakain na tayo. Ah, ito po ang itsura ng tokwa na sinasabi natin, 'no? Meron tayong isang kilong tokwa na dapat po ay eh, i-mash natin, 'no? Okay. Ito po, ginagamit ko lang para dumali. Pero, wag nyo sabihin, hindi kayo makakagawa nito kung wala kayo nito. Pwede pong tinidor. tinidor. Yan. Yan. Pwede pong tinidor. tinidor. So, imamask natin yan. Pwede bang kamayin? Ay, Pwede rin. Basta, na siguro nakagloves naka, naka o nakagwantes. Kung mabilis. naghugas ka ng kamay at ikaw rin lang naman nakakain, Ibahala eh, bahala ka. Gusto mo siyang kamayin, kamayin mo pero hindi advisable, no? Dahil mahirap na baka hindi tayo naghugas masyado. Kailangan ba durog na durog? Um, hindi naman durog na durog para meron pa tayong nangunguya. Kasi po ito ay hindi natin iluluto, no? Okay. Dahil ang ang tokwa ay luto na, Oo. No? So hindi na natin siya iluluto. Tapos ilalagyan na po natin siya ngayon ng mayonnaise. Yan, yung ating light mayo. Yan, Ate Lorne. Yan. Hahaluin natin. Parang napasobra ang ating to. Yan. Halo yan. ng halo. Si Mommy Lids. Haluin natin yan. Alisin ko na itong ating pang pangdurog kasi durog na siya. Salamat. Okay. So, Ate Lorna, baka gusto mong ilagay yung ano? Yung pickle relish natin. Okay. Yan. Mukhang masarap na ito ah. Masarap ah, amoy talaga, ko na. Masarap talaga yan. No, magugustuhan ito magugustuhan ng mga bata. Oo, ng mga bata. Lasang ano rin ito eh, Ate Lorna. Lasang itlog. Okay. Para rin siyang Uh, ano yan? Egg sandwich spread. Yan. Okay. Dagdag natin yung, yung turmeric. Kaya natin siya lalagyan ng turmeric. Para magmukha siyang egg. Para magugustuhan ng mga bata talaga. Para dumilaw siya. Oo. Okay. Lalo, Lalo, lalagyan na natin? Uh, uh. Wow. Kung gusto niyo dagdagang pa ng mayonnaise, po, pwede rin po. no? Pero sa ating mga gustong mag-diet, Dahan-dahan din tayo sa mayonnaise. Okay. Yan. Ate Lorna, baka gusto mo itong ikaw bang maghalo at lalagyan ko siya ng asin. Ah, oh, oo po. Okay, okay. Okay. Lagyan natin siya ng rock salt. Okay. So, ang nakalagay po dyan ay one half tablespoon ng ng salt or Uh, Ilang pagka demo dyan? ako, alam mo, pagka nagtuturo ako mag, ano, sinasabi ko ng, yung salt is to taste, no? Masama rin kasi na masyadong maalat para hindi tayo pakihit. Okay. Hindi tumaas ang presyo ng dugo. Hindi tumaas ang presyo ng dugo. Tignan nyo, nang malagyan ng turmeric, dumidilaw siya. Mm -hmm. So, para na siyang egg sandwich, hindi po ba? Yan. Okay, siguro dagdagan ko pa konti. Okay. Yan. Magugustuhan po ito ng mga kasamahan nyo sa bahay, lalong-lalo na ng mga bata. Okay. Matitikman ba natin to? Siyempre naman. <laughs> pwede ba yon Niluto natin tapos hindi natin titikman. Okay. Lalagyan po natin ito para maging attractive. Mm hmm Yan. Red, Red... bell pepper. Yan. Pangpadagdag ng nutrisyon at pang, pag, pang parabang lipstick. Yan. Para gumanda ang ano, ang mukha natin. Siguro magtataka kayo bakit mayroong pang tatlong naiiwan dito. Mamaya po pagkatapos ng ihaluin ito ni ni Ate Lorna, pag pinalaman natin siya sa tinapay, lalagyan na po natin siya ng ano, garnishing or para may dating pa rin, no? Parang ano talaga, uh, galing sa restaurant. Yung inyong kakainin. Yan. Okay. Uh, Ate Lorna, gusto mo bang maglagay na tayo sa tinapay? Sure. Okay. Uh, sige. Sana nga yung ating uh, bread knife. Ayan. Okay. Sige. Tingnan natin kung hiwain ko ano na. maghiwa ka dyan. Titikim na tayo? Titikim tayo. Wow. Ay, napakaganda nitong ano, tinapay. Ito po ay whole wheat. Rich in fiber. Parang And... Parang nilagyan rin siya ng sesame seeds, ha? Oo. May sesame seeds. Alam niyo, itong uh, tofu sandwich spread ay pwede pong tumagal ng isang linggo pag nasa refrigerator. No? So, dapat po, ilagay lang sa isang container na sealed. Pagka inilagay natin sa refrigerator. Maganda rin itong pangbaon. Pagka nagpi-picnic, no? Napaka-daling gawin. Napaka... Pag may um, party. Pag may party. Pwede rin. Yeah. Children's Pero, party. Pero siguro pagka sa party, huwag na lang natin sabihin ito. Wah. Oh, talaga wag. Pero ano yan? di diba? Ay para siyang egg sandwich. Okay. So ito, Ate Lorna, lalagay natin bago natin siya okay. Uh, lagyan ng palaman. Ah, bali yan muna. Okay. Oo, lagyan natin Excuse siya me. ng... Ano, lagyan natin okay. siya ng lettuce. Lagyan natin ng lettuce. Ayan, Make ayan, you tayo. Mga mamis, o. Oh. Oh, uh, Talagang magugustuhan ito. Pag itong hinanda nyo. Okay. Masarap yan. Tapos? Lagyan natin ng cucumber. Cucumber. Ay hindi, siguro no. Ito na muna siguro, no. Yan. Ipakita natin sa kanila. Okay, yan, yan di Diba? Yan. Sarap! Hmm. Tapos, lagyan ng kamatis at cucumber. Cucumber at kamatis. Pwede rin Sarang... kung wala kayong cucumber at kamatis, pwede nang diretsong ganun lang. Masarap din siya. Okay? Yan. Para lang merong wow, dating siya. Okay. Okay. Isa pa siguro. Isa pa. Okay. Ay, ilagay natin siya siguro sa ano? Sa plate. Serving platter. Okay. Eto. Para pagka tumikim tayo, Alam niyo ba, napaka-importante nitong ano, nitong leafy vegetables, especially itong uh, lettuce. Kasama Ayan. po kasi ito sa cruciferous vegetable. Lalo na tayo, biyahe ng Pag biyahe. Pag sinabi mong cruciferous, Yan yung mga family ng cabbages, ano yan, oo. Pechay, yan yung, matutubig. At saka yung parang broom sa, sa colon natin, hindi ba? Opo. Ayan kasi ma-fiber. Di ba nagbabiyahe tayo ngayon, hindi na tayo libre sa pollution. Ito nagpo-protect sa atin para hindi tayo magkaroon ng lung cancer. Ay, ganun ba yun? Oo. Naku, hindi eh, parati na lang ako yan ang baong ko. Ganun ba? Oo, tama Baka yan. Baka nang magsawa ako dyan. Ay, lagay mo ng ibang dahon. Uh, ah, okay. Iba-ibang kulay ng lettuce para hindi ka magsawa. Dahon na, ka, na pwedeng kainin. Oo, oo pwedeng petchay. Oo. Okay. Oo. Kung wala yan. po kayong ganito, kasi medyo mahal. Oo, laging medyo mahal. Lagyan niyo po ng na, oh, May litsugas pa pala yan. Mura nga yung tokwa. mahal lang naman po yung pala pechay. yung garnishing. Kaya po pwedeng hmm. lagyan ng pechay. Petchay. Na, yung iba dyan, may tanim sa backyard. Dapat magtatanim na po tayo ng pechay sa backyard natin. O kaya cabbage na... Para maiwasan ano? Yung okay. mga pesticide na ginagamit ng mga farmers ngayon. Okay. Now, ready na ba tayong tumikim nito? Okay. Siyempre naman, kanina pa akong gutom. <laughs> At kanina pa talaga ako gustong oh, yan. Alin ba ang mas maganda? O, oh, ayan sa iyo. Ayan. Okay. At ito ang sa akin. Alam nyo, pagka naubos natin to, Ate Lorna, pag naubus natin to, hindi na tayo kakain ng iba. Pwede na ba? Dahil ma mabigat. <laughs> Magabigat sa tiyan. Okay. Ito po, actually po, this is a complete food. Pwede na itong pag busy po kayo kahit sa sasakyan ang mga bata i-prepare nyo yan tapos ilagay nyo lang sa sandwich bag tapos habang nagsuma nakasakay kayo no ito ipapakain nyo sa inyong mga anak ito po ay uh, kwan hindi mo sabihin balanced yan yes kasi meron na siyang uh, meron na siyang carbohydrates meron na rin siyang gulay no and meron na rin siyang protein at saka hindi mataas sa oil o sa, sa, fats na talagang healthy. Wow, talaga naman. Believe na nga ako. Sige, tikman na natin. Sige nga. Ang laki ng nga mo. Ang laki kasi nung ano? Ang laki kasi nung bread. Ang mm, sarap. <laughs> ang sarap, sarap. Ikaw? Ako de. Ikaw ang gumawa nito. Ako, eh. nakakahula naman ng poise ito. Mga kapatid, mga kaibigan, mga friends. Ay, naku, sarap masarap sarap talaga. Ako. Itryo talaga itong gawin. At naku, tupak, tupak na tupak ito sa inyong mga anak. Naku, patok na patok. Patok na patok, hindi yeah. pa tupak na tupak. Teka ah. <laughs> bawal yata ang magsalita pagka may laman ng bibig. Hmm. Yan ang tinuro ng nanay ko sa akin. Eh. Okay. So iniinggit po namin talaga kayo, mga, mga mamis. Sana, pagkatapos na pagkatapos niyong mapanood itong episode na ito, gawin niyo po kaagad nang hindi niyo po makalimutan. Okay? Kasi pagka po, ginawa niyo kaagad, mag stick po yon, Hindi niyo na siya makakalimutan at dapat talaga matikman niyo po siya. At sasabihin niyo na tama po kami ni Ate Lorna na masarap po ito. Okay. So, kenapa napakadaling i-prepare. No? naman, napakadali. At by the way, nakalimutan ko Ate Lorna na sabihin sa kanila, yung tofu, pagka po binili nyo, no, from the market, eh, hugasan nyo po at, at i-drain. Okay? At i-drain nyo yung pa, patuyuin ba, at paalisin ang tubig. Otherwise, kung meron po siyang tubig, magtutubig din po ito. Siyempre, tubig, hindi eh, magtutubig. Ngayon, kung hindi nyo po po gagamitin ang tofu, po pwede po itong pagkahugas nyo, ilagay nyo sa tupperware or sa plastic ng container, lagyan nyo po siya ng tubig, ibabad nyo, para po tumagal siya. Okay? Tumagal siya in the sense na hindi siya mapanis. But, the tip is, dapat po every papalitan nyo ng tubig. Naka-refrigerate, Hindi sa labas. Yung mga walang refrigerator sa bahay, po pwede rin po na ibabad Ugasan. nyo rin siya. Ganon din. Hugasan, Ugasan lang day. Hanggang hindi nyo po siya gagamitin. Okay. So, ano uh, ano, uubusin pa natin to? <laughs> Kaya mo ubusin? Hindi pa. Hindi pa. Marami pa tayong kakainin mamaya. <laughs> okay. So, um, uh, ito, ito yung, ito yung tokwa, ganyan ang itsura niya. Kanina bago ko siya uh, minasa-masa. Yan yung tokwa. Okay. So, uh, mga kaibigan, I cannot overemphasize here na please Subukan po natin to. Maganda po ito para sa ating mga anak at para sa ating ding mga adults. So mga mga kaibigan, sana nagustuhan nyo ang aming senior sa si inyo ngayong araw na to. At sana lahat tayo nagbenefit benefit Nakatulad rin namin, nag-benefit kami, na kami, na i-share sa inyo kung ano ang ang mga benefits na nakuha natin, makukuha natin sa tofu sandwich spread. Okay? Muli, gusto kong ulitin ang mga ingredients dun sa mga huling dumating dyan. Okay? Ito uli ang ating mga ingredients ng ating tofu sandwich spread. Okay, meron tayong isang kilong tofu na firm. Kasi iba-iba pong klase ang tokwa. May malambot, merong firm, yung matigas, matigas-tigas. So, isang, isang, ay, kalahating kilo po niyan. Okay? Tapos, lalagyan po natin siya ng 3 fourth cup ng light mayo. Okay? Meron rin tayong isang tablespoon, one tablespoon ng sweet pickle relish. Tapos, yung ating pinangkulay, yung turmeric, one half tablespoon naman po at yung ating salt to taste or 1 teaspoon na rock salt na ginawang fine. Idinurog po. Okay. Yan pong, yan pong mga binanggit kong mga ingredients ay imimix po nyo yan sa isang bowl. Kagaya nito, no? Pagkatapos po natin imix, kung hindi pa po natin siya gagamitin, ilagay po natin siya sa refrigerator. No? ang paggawa po nito ay para rin kayong gumawa ng egg sandwich spread. Pareho rin pong procedure. Kaya lang, meron tayong mga dinagdag na ingredients na para makapagpa um, ganda sa ating health. Di ba, Ate Lorna? Okay. So, ayan. Lagay natin sa refrigerator. Pwede po itong tumagal ng isang linggo. Basta, naka-refrigerate. Tama ka dyan, Mami Lid! Maraming salamat po for cooking and dining with us. Samahan niyo po kami sa mga susunod na episode dito pa rin. Where mommies learn to cook intelligently. Cooking.